So malapit na ang MSC 2023. 10 bansa ang maglalaban-laban muli para tanghaling bagong Kings of Seas. Kaya magandang bigyan ko kayo ng konting idea paano sila nakapag-qualify for MSC. I-analyze lang natin yung playstyle which i-base ko lang sa best game nila and mostly grand finals ng bawat tournaments kasi dito natin makikita sino yung kaya maglaro at their best kapag laglagan na. Remember, sa MSC, yung knockout stage walang lower bracket. Kung talo ka, laglag. And ihali natin ano sa tingin ko yung key player ng bawat team na dapat nating bantayan. Simulan natin sa mga bansa na hindi ka masyadong familiar. Egypt, Laos, and Turkey. For Egypt, which is Team Occupy, bukod sa NACT, ito rin yung tournament na umabot ng Game 7. Kung meron mang iconic sa kanila is yung persistence nila sa laro which kung titignan mo, lugi talaga sila. Kumapit lang, Occupy dito. And all it takes is one successful clash, especially yung key player si Speedy. Yung positioning niya and damage, making sure hindi siya mapitas, and the rest is an epic comeback from Team Occupy. Sa Laos is Team Evo. Though dito sa qualifiers nila, best of 5 lang yung grand finals. Yung playstyle nila, simply, no risky plays. Kung lugi, back. Kung may opportunity, pitas. Objective game sila which makita mo yung kills nila dyan. Galing teamfight lang yan sa Turtle or Lord. The rest ng laro, play safe lang sila. Yung deaths dito, making sure lang mapitas yung mga heroes na pwede mag-defense sa base nila. That's it. Key player, si Agi. Sobrang perfect ng latag niya sa real world manipulation. Ang daming nasa zone and kaya niya pumitas mag-isa. Sa Turkey, Farflax Impunity. Kung familiar ka sa Incendio Supremacy, nung M4, yung players, sila lang din yan. Iba lang yung team. Playstyle, bookish. What do I mean bookish? Kung ano meta, dun tayo. Kung anong heroes yung gumagana sa atin, yun i-pick natin. Which may kita natin sa Grand Finals, nag-grand sila ng Estes lineup and kaya nila mag-grand ang Assassin lineup. Ito yung team na orthodox maglaro, especially yung key player nila na si Sunshine. Dahil nag-grand sila minsan ng Estes lineup, sa kanya mag-revolve yung damage, meaning isa siya sa nagbubuhat sa team na ito. Punta ngayon tayo sa mga teams na medyo familiar ka. Singapore, North America, Myanmar, Cambodia, Malaysia, Indonesia, and Philippines. Start tayo sa Singapore, RSG Slate SG. Ito yung team na never nawala sa international scene and mind you, systematic sila maglaro. Especially kung paano sila magbasa ng mapa. Parang dito for example, na-reset yung Lord, tapos pumesto lang dito si Diablo. Nung nakita niyang hinabol siya ng Akai, guys, Lord na kayo, hinabol ako. Kaya para sa akin, Diablo, yung key player, binabaliw niya yung mga kalaban sa badang. Yes, hindi maganda yung KDE niya, pero yung presence ng hero, may ilang yung mga kalaban. Sa North America, BTK dapat, but because of issues, outplay yung pumalit. Kung mayroong mga teams sa atin na pwede ko i-compare, para silang RSG Slate Philippines maglaro, in a sense that, sa RSG, kung maganda set ni Light, maganda laro ng RSG. Ganun din sa outplay. Kung maganda set ni Shark, maganda laro ng outplay. Kaya for me, babantayan mo yung Shark kasi kaya niyang gumawa ng miracle set. Though pwede pa mag-iba playstyle and key player, lalo andyan na si Yoreshi and then coach na nila si Mr. Worldwide, Coach Dale. For Myanmar, kung familiar ka kay Ruby Didi, yung nag-immortalize ng Ruby Didi play sa Lunox. Falcon Esports, which sila rin yung sa SEA Games. Yep, Myanmar yun. Ang difference nga lang, hindi yan mga yan yung mag-represent kundi Phoenix Esports. Yung playstyle nila is that ito yung team na malakas sa teamfight. Yung tipong ikaw unang umengage, sila pala lamang. However, sobrang ganda ng adaptability nila na kung binabarag sila sa teamfight, mag-switch strategy nila into pick-offs. And mind you, gumagamit din sila ng Alice Jungle. Kung meron ng standout dito, si Simple yun. Simple but deadly. Nahuhuli niya yung mga right targets kaya lumalamang sa teamfight and nagiging successful yung pick-offs ng Phoenix Esports. Sa Cambodia, familiar ka na sa Burnex Flash kung saan dyan nakuha ni Hesa yung MPL Championship niya, same rin kay Donut na former NXPE. Habang pinapanood ko laro nila, ito yung team na sobrang aggressive maglaro. Palag lang kaya pa to, let's go. Ganyan sila maglaro, especially sa ATM, zone, and picking off heroes at the right person, at the right place, na at the right time. Which, complementary yun kay Donut
na agresibo rin yung playstyle. For Malaysia is Todak. Ito rin yung team na never nawala sa international scene. Yung last SEA Games, Todak lang din yun for MSC 2023. Yung playstyle nila, sumabay din sila sa meta and mostly may pagkalason din yung team na ito. Especially kay Chico guys. Kumbaga ang gagawin ng Todak, ifa-funnel nila lahat ng farm, bibigyan nila siya ng space, making sure pag tumagaling laro, si Chico guys yung magbubuhat. Kaya dumarating sa point na kahit igang si Chico, siya pala lamang. For Indonesia, Onyx Esports and Evo's Legends. For this team, though hindi maganda yung run nila sa Grand Finals kasi outclass sila sa Onyx, pero yung playstyle nila is pick of type and malakas sila sa teamfight. Kung may akong kailangan bantayan with this team, si Psychots yun. Hindi ganun kaganda KD niya, pero kung kailangan mo siya, andun siya. For me, ito yung tunay na lason. Mind you, top 5 sila and nilaglag nila yung RRQ na top 2. And kung naalala mo pa, ito yung same team na nag 3-0 sa blacklist noong ISF 2022. That's the same team. The only reason kaya sila natalo sa Grand Finals is that walang nagbago sa draft nila. Yung nagbago lang ng hero pool is yung rope, the rest parehas. Check mo tong video na ito na bigyan ako ng konting breakdown sa laro nila. For Onyx Esports, may something unique sa playstyle nila. Kapag assassin si Kyrie, funnel gagawin ng Onyx. Not exactly funnel pero more of like, farm ka lang dyan Kyrie, kami bahala sa lanes. Kung gusto mo pumitas, go. Pero kung tag jungler si Kyrie, gagawin ng Onyx, Kyrie, kunin mo lang objectives, kami na bahala sa teamfight. Medyo mayabang siyang pakinggan pero stats don't lie kasi 13-1 sila, no one sa Indonesia ang kayang tumalo sa kanila. Sa key players bukod kay Kyrie na consistent, pantayan mo yang si Kiboy para siyang Yawi, malawak hero pool niyan. From Kadita to Cho to Hilda. Though I hope yung performance nila sa Indo ganoon din kapag international na. Kapag international na laruan kasi, yung Onyx nagchuchoke. And sa Pilipinas, Echo Philippines and Blacklist International. For Blacklist, bumuo sila ng panibagong playstyle which is an aggressive ube na may halong sustain. Though hindi siya gumana sa Echo, however, the shot call is still there. Kung merong kailangan silang ayusin for me sa hero pool nila. Para sa akin kasi medyo walang nagbago sa draft nila to the point na kaya nang i-predict kung anong heroes ipipick nila. And kung merong mang key player na dapat natin tignan, si Aul yun. Yung the rest ng blacklist, consistent na yung mga yan. Kailangan natin tignan si Aul kasi most of the time, hindi niya nailabas yung lakas niya ng Grand Finals kasi shutdown siya ng Echo. I hope this time, may labas na yun sa MSC. You never know, baka yung revamp Aul, yung missing piece para lumakas palalo yung blacklist. And last but not the least, Echo Philippines. Nakilala na natin ang Echo sa House of Highlights fast break playstyle nila. Pero may nakakalimutan tayo sa kanila. Check mo tong video na ito. Last 2 picks ng blacklist, predicted na yan ng Echo. Dahil nakuha Fredrin at Banyo Akay, hindi rin pwedeng baras dahil sa Eve, so back siya lang choice ng blacklist. Dahil namatay si Wise, instead kunin ni Curl yung orange buff niya, punta agad siya rito sa blue buff. And dahil andito na si Sanford sa mid at alam ni Sanji na gamit yung first ultimate, easy tower down sa mid. At dahil alam ni Benny lamang na siya sa gold laner kasi twice nakuha ng Echo yung turtle, easy basag yung top tier tower. Kita mo yung basa ng Echo sa mapa. Hindi sila tumigil sa pagkuha ng turtle, meaning sure nila may makakuha pa sila after ng turtle engagement. Tower sa mid, tower sa top, at blue buff ng jungler. Ladies and gentlemen, the Echo fundamentals is real. They got a good coach, meron silang fundamentals, and meron silang 5-star players. Key player, silang 5. Legit, kahit sino dyan gagawa ng highlights. Swak your analysis. May namiss ba ako? Comment your thoughts below and kung gusto mo yung full version nito sa analysis ko sa Grand Finals ng Echo and Blacklist, abangan mo yung TikTok series ko rito which i-release ko siya hoping before MSC or sa mismong araw ng MSC. Thank you. On my place. Let's go.